POV, medtech student entering the newly constructed molecular laboratory. Hindi ka tiyak sa iyong tinatahak. Di naging kamay. Kaibigan mong tunay sa pagsubok sa buhay, handang umalalay. Kaya halika na, sasamahan kita. We are Shaz, come and join us. School of Health and Allied Sciences. We Shaz, we got nursing, pharma and medtech. Yeah, we Shaz, it's our class education at its finest. Yeah, we Shaz, here in USL uniting. We got it all for you. Kaya halika na sa mundong puno ng hiwaga, sa programa kung saan kaalaman ay sagana. Aabutin ang mga pangarap na may sayang dala. Kaya halika na, sasamahan kita. We are Shaz, come and join us. School of Health and Allied Sciences. We Shaz, we got nursing, pharma and medtech. Yeah, we Shaz, it's our class education at its finest. Yeah, we Shaz, here in USL uniting. We got it all for you. Mga bituin sa kalangitan na balang araw, kikinang na magsisilbing ilaw sa daan na tinatahak. Sa biyahe ng pangarap, puso ng siya sa nag-aalawi siya nung matatag kahit sa matutumapak. Mag-iiwan na marka, hindi basta-basta paawat. Tila sundo, unti-unting nagkakalamat. Imperyo ng siyas na patuloy sa paglawak. Kaya